Guys, I am Sir Kerwin, and today I will be discussing to you Science, Technology, and Climate Change, which is Lesson 19 of Science, Technology, and Society. For today's lesson objective, at the end of this lesson, you should be able to identify the different causes of climate change and also explain the effect of climate change to people's health, biodiversity, and the society. So what is climate change? So basically guys, climate change is the statistically significant change in the climate for continuous period of time. When we say climate change, ang pinag-uusapan natin dito is the overall climate system of the planet. Okay po. Sir, anong difference nila with global warming? Since madalas po silang napagpapalit. Global warming is just an aspect. Isa lang siya sa mga aspeto ng climate change. Since pag sinabi natin global warming, this is a drastic increase in the global temperature. Pinag-uusapan lang natin dito ay pagtaas ng temperatura ng mundo, which is just a contributing factor sa climate change. Since sa climate change, ang pinag-uusapan natin is temperature, wind pattern, precipitation level, and also, sabi ko nga kanina, yung overall climate system of the planet. So there are different factors na nagko-contribute dun sa climate change. So we have natural internal process, we have external forces, and persistent anthropogenic changes. We also have acts of human being, which sinasabi nila is one of the most contributing factor, pinakamalaking nagko-contribute ngayon sa climate change. So there are different causes ng climate change. At i-explain natin yan isa-isa. So first we have the natural causes of climate change. First, we have volcanic eruption. Sir, paano nakaka-apekto yung volcanic eruption or paano siya nagko-contribute sa climate change? So basically, the main effect of volcanoes on the climate system is a short-term cooling system. So, ang nangyayari kasi, once na sumabog yung vulkan, nagkakaroon ng panandaliang paglamig doon sa temperatura ng mundo natin. Kaya siya sinabi na short-term cooling system. Sir, paano po nangyari yon? Since volcanic eruption, naglalabas po siya ng mainit na hangin, ng mga different gases, ng abo, ng lava. So, paano po na naging short-term cooling system pa siya? So, kung maaalala natin na once na sumabog ang vulkan, nagre-release ito ng mga abo o mga ashes. Yung mga ashes na yun ay pumupunta sa ating atmosphere. And nagpo-produce sila or nagke-create sila ng protective layer. Not necessarily protective layer, hindi ito sinasadyang protective layer. Okay po, nagkataon lang. So nagkaroon ng protective layer na nangyayari ay binabounce off niya or binabounce back niya yung mga papasok na UV radiation. So instead na makapasok sila sa atmosphere ng planeta natin, nababounce back sila palabas ulit. Kasi nga, nagkaroon ng coating or ng blanket yung atmosphere natin by the use of those volcanic ashes. Okay po. Kaya naman siya tinawag ng short-term cooling system din. It's because panandalian lang kasi yung mga ashes na yun sa atmosphere natin. In the long run, mawawala rin sila. Since nagkakaroon ng precipitation build-up sa taas at magkakaroon ng ulan. So, yung mga ashes na nasa sa atmosphere natin ay unti-unti ring ibabalik doon sa ground natin. That is under ng precipitation. Kaya nagkakaroon din tayo ng tinatawag na acid rain. Kaya lang, in the long run, hindi rin ganun ka-beneficial yung volcanic eruption. Though yes, nagbibigay siya ng cooling system or pinapalamig niya at some point yung mundo natin, pero in the long run, pinapainit niya rin talaga. Since nagkaroon ng coating or protective coating or ng ash coating yung atmosphere natin, though hindi nga nakakapasok yung mga UV radiation, hindi rin naman nakakalabas yung init ng mundo natin palabas sana sa ating planeta or sa ating atmosphere. Okay po. So yung mga carbon emission natin or at some point yung carbon dioxide na nire-release ng volcan itself, hindi rin siya makatagos dun sa ashes na na-produce niya. So ito nangyari, nagkakaroon lang din ng build up dun sa atmosphere natin ng mga carbon dioxide, which is one of the most dangerous greenhouse gases. Okay po. Next one is the orbital change. So yung orbital change na sinasabi natin ay pagbabago dun sa orbit ng mundo natin. Okay po, there are different changes kasi. So yung isang Serbian scientist which is Milutin Milankovic, nag-hypothesize siya na yung long-term and collective effect ng orbital changes daw at yung position ng Earth relative to the Sun ay nakaka-apekto dun sa climate system natin. So according kay Milankovic, meron tatlong nakaka-apekto dun sa climate system natin. So we have eccentricity or yung yung shape ng Earth's orbit natin. We have the obliquity or yung tilt ng Earth and also the precession. So
What do we mean ba by obliquity, eccentricity, and precision? So basically, Milankovitch cycle, when we say eccentricity, ang pinag-uusapan natin dito is yung shape ng orbit nung Earth natin. Okay po. So meron tayong dalawang possible Earth orbit shape or shape ng Earth's orbit natin. We have the oblique and we have the circular. Pagka-oblique yung shape nung Earth's orbit natin, yung northern hemisphere is closer to the sun in January. And malayo naman siya in July. So again, we were talking about northern hemisphere. Yung northern hemisphere natin, pag oblique yung shape ng ating orbit, mas malapit siya in January. And then mas malayo siya sa sun in July, which is the summer season ng northern hemisphere natin. And since malayo yung northern hemisphere natin sa July, which is the summer season, konti yung nare-receive niyang energy from the sun. At dahil konti yung nare-receive niyang energy from the sun, nagre-reduce ito ng tendency na mag-melt yung mga ice natin doon. At dahil nga may tendency na hindi na mag-melt yung mga ice, possible na mag-cause ito ng ice age. That is under ng oblique. Okay po. When we say naman circular shape ng Earth's orbit natin, ang nangyari dito, yung northern hemisphere natin, mas malapit siya dun sa sun in the beginning of July, which is the summer season. Since malapit yung northern hemisphere natin sa sun natin during the summer season, mas malaki o mas marami yung nare-receive niyang solar energy. And therefore, nagkukos ito ng mas maraming pagme-melt ng mga ice dun sa northern hemisphere natin. Okay po, that is under ng eccentricity. Again, when we say eccentricity, we are talking about the Earth's orbit shape or the shape of the Earth's orbit. Then we have the tilt or we have the obliquity. When we say tilt kasi, yung Earth kasi natin naka-tilt siya or medyo nakapaling siya in 23.5 degree. In 25 degree. And that is the natural. Yun yung natural na tilt ng mundo natin towards the sun. So pag nagkaroon ng pagbabago, either lumaki or either lumayo yung tilt or either lumapit yung tilt ng mundo natin papunta dun sa Earth, nagkukos iyon ng changes sa climate system natin. So for example, once na lumayo yung tilt ng northern hemisphere dun sa ating sun, which is nagiging 22.5, konti yung nare-receive niyang energy. So ibig sabihin, dahil konti yung nare-receive niyang solar energy, konti rin yung nagme-melt na ice. On the other hand, pagka lumapit naman yung tilt ng mundo natin doon sa araw natin, which is for example, nagiging 24.5 yung angle ng tilt niya, mas lumalapit yung planeta natin o yung northern hemisphere itself doon sa araw natin. And therefore, mas marami yung nare-receive niyang solar energy. And therefore, mas nagiging warmer sa northern hemisphere natin na nagkukos ng melting ng ice. Okay po, which nakaka-apekto doon sa ating climate system. Next one, we have precession. When we say precession, ang nangyayari dito, gumagalaw or nagkakaroon ng changes dun sa movement ng planeta natin na nagkukos ng pagbabago dun sa relationship between the tilt and eccentricity. Okay? Yun yung sinasabi natin under ng precession. Okay po. Next nating cause of climate change is the carbon dioxide theory. Basically kasi, carbon dioxide, inaabsorb niya yung mga part ng infrared radiation sa hangin natin at binabalik ito dun sa ground. At pag binalik niya yun sa ground, na pinapainit niya yung surface natin, yung ground surface natin, and yung carbon dioxide became a blanket. Na ang nangyayari, hindi na makaalis yung warm air or yung infrared radiation dun sa ground natin. Nagkukos kasi siya as a blanket. Okay po yun. Yun yung concept ng carbon dioxide at kung bakit sinasabi na dapat daw tinitigilan natin yung carbon dioxide emission. Since carbon dioxide, again, is one of the contributing factor and one of the most dangerous greenhouse gases na nakaka-apekto nga sa global warming natin. And that is also the reason kung bakit pinipigilan nila yung deforestation at sinasabi nila na yung deforestation daw is related to global warming itself and the climate change itself. Since yung mga puno natin is the one that really absorbs carbon dioxide in the process of photosynthesis. And also, ini-store din kasi nung mga puno natin yung carbon dioxide sa kanilang trunk, which discuss natin mamaya.
We also have internal variability. When we say internal variability, these are the changes in wind pattern. So basically, example nito is El Nino and La Nina. El Nino is basically the increase in global temperature. La Nina, on the other hand, is the opposite, which is the decrease in the global temperature. Also, El Nino is also called the boy, La Nina is the girl. Basically, this cycle repeats itself on a time scale of about 5 years. Paano po ba nakaka-apekto si La Nina at El Nino sa climate system natin? So this one is a representation of what is really happening when El Nino and La Nina is present. For example, so as you can see, yung red color natin represent higher temperature or increase in temperature, on the other, or hotter temperature. And yung blue natin represent cold temperature or cold weather condition. Okay po? So as you can see, pagka El Nino, sobrang taas ng pressure. So mataas yung pressure ng atmosphere natin na nagko-cause ng drought, yun tinatawag natin na tagtuyo. Kaya once na nagkaroon ng El Nino, nagkakaroon ng pagkakulang ng tubig since nga mataas yung temperatura ng mundo natin. Same is true, I mean, that is the opposite of La Nina, which pagka La Nina naman, mataas yung precipitation level dahil malamig yung hangin na nare-receive natin in the Pacific Ocean. So, ang nangyari dito, ulan naman siya ng ulan. Most of the time, umuulan ng umulan. Ang sabi nila, there are misconception daw kay La Nina at El Nina. Sabi, pagka daw El Nino at La Nina or supposed to be yung phenomena nito ay nangyari, this ay lagi lang daw masama. So, sabi dun sa nabasa ko, this one is a misconception kasi hindi naman daw lagi na masama yung dulot ni La Nina at El Nino. Kasi at some point daw, binabalance nila yung climate system natin o yung temperature ng Earth mismo natin. Like for example, in La Nina daw, dahil nga mataas yung init ng planeta natin, once na nagkaroon ng La Nina, at some point daw, nagkakaroon ng decrease dun sa temperatura ng mundo natin since we're talking about decrease in temperature nga. So, yun daw yung at least papano, may beneficial effect din naman daw itong dalawang phenomenon na to. Next. So, again, ito yung isa sa sinasabi nila na pinakamalaking impact or pinakamalaking cause ng global warming and ng climate change itself. And that is the human impact. So, basically, tayong mga tao yung nagko-cause daw ng malawakang pagbabago dun sa klima natin at sa climate system itself. So, third, the largest known contribution comes from the burning of fossil fuels which releases carbon dioxide gas to the atmosphere. So, ito yung sinasabi ko kanina na we should start, stopping carbon emission. So, basically, sinasabi nila na yung mga gases kasi, yung carbon dioxide gases, ay nagkukos ng global warming because of greenhouse. This one is greenhouse gases kasi. So, yung pag-burn natin ng fossil fuels, yung gasoline natin, yung pagsusunog ng kung ano-ano, naglalabas kasi sila ng carbon dioxide, which then, in turn, bumablock lang naman dun sa ating atmosphere. So, there are different din naman. There are different contributing human impacts pa rin naman talaga na pinag-uusapan na. Next one is greenhouse effect. We have deforestation and also carbon emission. So, what is the greenhouse effect? Basically, greenhouse effect, ang nangyayari kasi, kung familiar kayo doon sa greenhouse, as in the greenhouse, yung ginagamit sa mga halaman, sa malalamig na lugar, ang ginagawa nila doon, binabalot nila or nilalagay nila sa isang lugar, isang closed area, yung mga halaman nila. Yung tinatawag na greenhouse, para yung init na papasok doon papasok siya pero hindi siya madaling makakalabas kasi tinatrap na siya ron sa loob. That is greenhouse. Same is true with the concept of greenhouse effect. Ang pinagkaiba lang dito, ang nagtatrap kasi ng init, pumapasok siya, though hindi na siya makalabas. Kasi tinatrap na siya ng mga greenhouse gases na nagkaroon ng build up doon sa ating atmosphere. Okay po? So instead na makalabas yung mga pumapasok na init, hindi na siya nakakalabas. Same is true with, ang mangyayari kasi dapat dyan, papasok yung solar energy from the sun, papasok sa atmosphere natin, and then lalabas din. Kaya lang nangyayari, dahil nga nagkaroon ng build-up ng greenhouse gases doon sa ating atmosphere, hindi na nakakalabas yung mga yun. And also, yung mga carbon-emitted gases natin, or yung mga gas na yun, and other factors pa na contributing sa greenhouse effect, hindi rin sila nakakalabas or nakakapag-pass through doon sa greenhouse gases natin. Kaya nagkakaroon ng greenhouse na tinatawag nating greenhouse effect or yung pag-init ng mundo natin. Okay po. Next, we have carbon dioxide emission. So as I said earlier, na dapat nga ay tigilan na natin yung paggamit ng mga
nung pagbe-burn ng fossil fuels, ng mga gasoline for example, yung mga pagpapausok sa mga pabrika, usage of chemicals, since those contribute dun sa greenhouse gases natin na nagko-cause nga ng global warming. Then we have here deforestation. Sinama ko yung deforestation kasi nga as I said earlier, carbon dioxide is one of the most influential or contributing factor dito sa climate change and the global warming itself. So, ano nangyari po kasi, yung carbon dioxide natin, aside from absorbing the carbon dioxide in the air para gamitin niya in photosynthesis, based dun sa tinuro sa amin dati, ang nangyayari, hindi naman niya ginagamit lahat sa photosynthesis eh. Ang nangyayari, ini-store lang daw niya yung carbon dioxide dun sa trunk niya. So, ang tawag daw dun sa mga puno talaga din natin, ay tinatawag daw silang carbon dioxide sink or carbon sink. Since, parang ina-absorb lang niya at ini-store niya yung mga carbon dioxide sa katawan niya. Kaya once daw na pinutol natin yung mga puno na yon or yung puno na yon, yung mga carbon dioxide na nakastore sa loob niya ay unti-unti ring lumalabas or nare-release sa ating atmosphere. And that contributes dun sa greenhouse effect natin. Also, trivia lang, according din dun sa napag-aralan namin, so, hindi daw talaga yung roots yung nag-absorb ng water. Kung bakit, kunwari, nagkaroon ng flash flood. So, sabi kasi nila, wala na raw pong puno, kaya hindi na daw po nasisip-sip nung puno yung mga tubig. So, hindi naman talaga daw yung roots, yung nagsisip-sip ng tubig. Though yes, kumukuha siya, sumisip-sip siya, pero hindi naman daw yung lahat sinisip-sip niya. Kasi ang explanation daw doon, kung totoong yung roots daw, sinisip-sip niya lahat ng tubig na yon at dinadala niya doon sa katawan ng puno, bakit daw pag hinampas mo or tinaga mo yung puno, wala naman daw tubig na lumalabas sa sobrang dami? Okay po. So ang concept daw kasi noon, ang totoo daw talagang nag-a-absorb ng baha ay yung mga leaves, yung mga dahon nila na bumabagsak doon sa lupa. Kasi yung mga leaves daw na yon, pag natuyo, nagiging sponge daw siya. Sponge-like. So, ang nangyari daw, sinisip-sip ng mga dahon na yon, yung mga lupa, yung mga water, and not necessarily the roots itself. Yun po ay according dun sa lecture namin sa LEP. And this one, climate change, a threefold threat for the ocean. Ano ba yung influence or ano ba yung epekto nung climate change sa ocean system natin? So basically, nagkakaroon ng pag-init ng ocean natin because of the pagbabago sa climate system natin. So again, for example, nagkaroon ng pagbabago sa climate system. Sabihin natin nagkaroon ng El Nino, pinainit niya ngayon yung water reservoir natin, yung mga oceans natin. At dahil mainit yung oceans natin at malamig yung hangin sa lupa, for example, or baliktarin natin. For example, mainit yung hangin sa ground natin, malamig yun sa ocean natin, it will produce bigger storm, mas malalakas pa na ulan, mas malalakas na bagyo, yung mas mapoproduce pa. Kaya nga sinasabi nila na ang kinatatakutan daw nila ngayon sa climate change is yung patuloy na paglakas ng mga bagyo. And that is because sobrang init na nga nung surroundings kasi natin, nung mundo natin. Okay po? So, nagkakaroon ng pagtaas ng sea level. Also, sir, paano po nagkakaroon ng pagtaas sa sea level? Nadadagdagan po yung tubig? Yes, dahil tumataas nga po yung temperatura at nagbabago yung climate system natin. Yung mga ice sa Arctic natin, sa Arctic region, sa North Pole, for example, nagme-melt sila. At dahil nagme-melt yun, dumadagdag sila sa sea level natin. Okay po, kaya may mga lugar na dati hindi naman inaabot ng dagat, ngayon inaabot na. Next one, bleaching. Yung bleaching, ito naman yung pagkamatay ng mga coral reefs natin. Since sobrang init nga nung tubig natin. Also, nagkakaroon ng acidity yung mga tubig natin, namamatay yung mga coral reefs natin kasi hindi iyon yung normal temperature and normal pH level na dapat ay makukuha nila. Also, toxic algae and habitats destruction, so lower oxygen levels are suffocating some marine animals and shrinking their habitat. So basically, yung pag-init ng ocean system natin, nagkukos siya ng pagdideplete or pagkakaroon ng fish kill kasi nga yung oxygen level nung lugar na yun ay bumababa. Acidification, so nag-acidify, and fisheries. So in fisheries, the disruption in fisheries affect the marine food web, local livelihoods, and global food security. So those are the different effects ng climate change and also the global warming itself dun sa oceans natin. Okay po? So that is all for today about climate change and global warming. So iiwan ko lang na question is that what can you do to stop global warming itself?
para ma-stop mo yung climate change? In your own little ways, ikaw bilang isang estudyante, ano ba yung magagawa mo para ma-stop, if not ma-eradicate yung climate change o yung pagbabago sa klima ng mundo natin? Yun lamang po at maraming salamat sa pakikinig.